kaya sina Delphine at Diana tungkol sa totoo mong koneksyon kay Lazaro? Wala pa. Puro hinala. Kung ano man ang pinanghahawakan nila, sinabi na sana nila kay Oscar. Hindi nila makukumbinse ang asawa ko. Delphine, Diana, ako na mismo magsasabi sa inyo na wala siyang koneksyon sa taong yon. At yun ang dapat yung paniwalaan. Yes, sir. Yes, sir. Pero di magtatagal. Baka nga makakuha sila ng ebidensya laban sa'yo at ipakita nila yun kay Mr. President. Kaya kailangan natin silang unahan. Giyera na to. Sagabal sila sa mga plano natin. Biktima lang si Lily ng taong yon. Kaya gusto kong malaman kung sino yung taong yon at kung may kasabwat man siya. At kung may kasabwat man siya, dapat managot silang lahat sa ginawa nila sa asawa ko. Anong susunod natin hakbang, Miss Lily? Maylin, pauta ka na lang kung sino ang mas marunong gumamit ng baraha. Gagawin ko ang lahat para madispatcha sina Diana at Bora. Dapat talaga hindi ko na tinanong si Lily tungkol kay Rodolfo Salazar. Ngayon naalala pa niya tuloy lahat ng mga nangyari sa kanya. Please accept our apologies, Mr. President. Ginawa namin yun for national security. Gusto lang namin makasiguro, Mr. President. Kailangan tingnan namin ang lahat ng posibilidad. Naiintindihan ko naman kung bakit niyo ginagawa niyo. Dahil trabaho niyo yun. Pero ang pakiramdam ko, nawala na ng tiwala sa akin si Lily dahil sa pagtatanong ko. Para ko siyang tinraidor. Mr. President, kailangan mong maging maingat sa mga taong nakakasama mo. Hindi lang para sa seguridad mo, kundi para sa seguridad ng buong bansa. Tama si Diana, Mr. President. Hindi po kayo ordinaryong mamamayan. Maiintindihan ang ilang niya. Tama ka, Diana. Malalim na talaga ang impluensya ni Lily sa Pangulo. I have faith in our President. Alam kong matalino siya. Maniniwala siya sa atin kung may hawak tayong matinding ebidensya. Kaya mahalaga, Diana, na bilisan natin ang pag-iimbestiga. Habang hindi mo pa napapaalis si Delphine at Diana, ititigil mo na ba natin ang plano kay Mr. President? Hindi, Maylin. Sa nangyari, mas lalong dapat natin ituloy ang plano. Kunin mo na ang pinatago ko sa'yo. Right away, Miss Lily. Mukhang may alilangan ka, Diana. Kung totoo ang mga hinala natin sa unang kina, siguradong naaalarma na siya ngayon. Sigurado yun. At alam niya na tayong dalawa ang nagmamasid sa kanya dito sa palasyo. Kaya kailangan nating mag-ingat at laging maging handa. Sir. Dalisay, nakuha mo lahat ng pinadala kong report na galing sa Interpol. Yes, sir. Nakuha po namin. Siya nga pala, bago natin makakasama, si Lieutenant Mendoza. Galing siya sa intelligence. Inassign siya dito para makatulong sa investigasyon natin. Captain Dalisay. Good morning, sir. Na-brief na po ako ng Major Basco tungkol sa investigation sa ating First Lady. I'm here to help in any way I can. Salamat. Dalisay, nakakuha ko ng report tungkol doon sa assistant ng First Lady. Si Maylin. Kailangan natin mag-usap. Yes, sir. Walang sino man ang makakasira sa plano kong maging pinakamakapangyarihang tao sa bansa. Lalo na ikaw, Oscar.